Ano ang Writ of Habeas Corpus? At bakit ito mahalaga? Yan ang ating pag-uusapan ngayong araw, dito lang sa RCJ4TV. At kung bago ka pa lang sa channel na ito ay mag-subscribe ka na para isa ka na kaagad sa mga unang makakapanood sa tuwing may bago akong uploads. So di na natin ito patatagalin pa at umpisahan na natin. Okay, let's start! Ano nga ba ang Writ of Habeas Corpus? So let's first define the word habeas corpus. The habeas corpus is a Latin word means you shall have the body. That is, the judge must have the person charged with a crime brought into the courtroom to hear what he's been charged with. Ito yung muling pagpapatawag ng akusado upang dumalo sa korte. Ngayon, ano naman yung tinatawag na Writ of Habeas Corpus? From the word writ, it means the word or written command in the name of the court or legal authority. Sumakatuwid mga kaibigan, ang Writ of Habeas Corpus ay isang kasulatan na nagmula sa isang legal authority na nag-uutos na dalhin ang isang bilanggo sa korte upang malaman ba kung tama or legal ba ang pagkakabilanggo dito. Maaaring maprotektahan ng Writ of Habeas Corpus ang mga tao or individual na ilegal na inaresto or ikinulong. Halimbawa, kung ang isang tao ay ilegal na ikinulong or i-detain ng hindi hihigit sa 3 araw. Mababasa mo ito sa RPC Article 124 Paragraph 1. Na sinasabing, any public officer or employee who, without legal grounds, detains a person shall suffer the penalty of arresto mayor in its maximum period to prison correctional in its minimum period if the detention has not exceeded 3 days. Pero alam nyo ba't na ang Writ of Habeas Corpus ay maaaring masuspende? Ayon sa 1987 Philippine Constitution, Article 3 Bill of Rights, Section 15. Kung ang kaso ng isang individual ay sangkot sa invasion at mga rebellion, ang Writ of Habeas Corpus ay maaaring hindi ibigay. Maaari ding suspendehin ng Pangulo ang Writ of Habeas Corpus kung ang nasabing circumstances tulad ng rebellion at mga paglusob ay nagtuloy-tuloy. Maaaring itong suspendehin ng Pangulo sa loob ng 60 days. Ito ay malinaw na sinabi sa 1987 Philippine Constitution. Article 7, Section 18. In case of invasion or rebellion, when the public safety requires it, he may for a period not exceeding 60 days, suspend the privilege of the Writ of Habeas Corpus or place the Philippines or any part thereof under martial law. Pero alam nyo ba mga kaibigan, ito ay pagbobotohan pa sa Kongreso, sa loob ng 2 araw, mula sa pagpapahayag ng batas militar o pagsuspende ng pribilehiyo ng Writ of Habeas Corpus. Ang Pangulo ay dapat magsumite ng isang ulat ng personal na sulat sa Kongreso. Dito malalaman kung gaano katagal masususpende ang Writ of Habeas Corpus kung hindi pa rin tumitigil ang rebellion at mga paglusob. And aside from that, may mga president na din ang nakapag-suspend ng Writ of Habeas Corpus. Ito ay ang dating Pangulong si Elpidio Quirino who issued the Proclamation No. 210 in response to threat allegedly posed by armed and lawless elements belonging communist groups. Gayon din ang dating Pangulong si Ferdinand Marcos na nag-issue ng Proclamation No. 889 matapos ang pambubomba sa Plaza Miranda ay mahigit sa nasa 95 katao ang sugatan kasama ang mga prominenteng politiko ang noon ay nadamay. At si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Siya naman ang nag-issue noon ng Proclamation No. 1959 na nagsuspende ng Writ of Habeas Corpus sa Maguindanao na sinundan naman ng Maguindanao Massacre. At ang pinaka-latest is noong April 4, 2019. Ito ay attempt or banta lamang ng ating Pangulong si President Rodrigo Roa Duterte. At ito ang kanyang mga sinabi. President Duterte warns he will suspend the privilege of the Writ of Habeas Corpus and declare revolutionary war until the end of his term if he is pushed to the edge. And here comes the General saying that be careful. Be careful of what? Be careful of what? Pareho man kami ng Department of Justice. Why should I be very careful in reviewing contracts that are not for the interest of the people? Nandiyan yung media. Nabi ko sa kanila, niwarningan ko. Sabi ko ninyo, pag ginanyan ko, I have enough problems with criminality, drugs, rebellion and all. Pero pag ako ang pinaabot ninyo ng sagad, I will declare the suspension of the Writ of Habeas Corpus. And I will arrest all of you. So huwag niyo ako kasama kayo sa mga rebelde, mga kriminal, pati yung mga drogista. Then pahirapan mo ako, I will declare a revolutionary war until the end of my term. Then pasensyahan tayo. Kaibigan, nagustuhan mo ba ang topic na ito? Sana ay mayroon kang natutunan ngayong araw.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay maraming salamat sa'yo. Kung gusto mo pa ng mga videos na kagaya nito, ay mag-follow, like at share ka lang sa @RCJ for Educational Blog upang patuloy kitang ma-notify sa aking mga future uploads. Hanggang dito na lang kaibigan, at mag-iingat ka palagi. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless at hanggang sa muli.